So, lagay natin ang lemongrass. So, ginger. And then, lagay natin si beef. May mantika pa rin naman siya, guys. Ayan. So, sobrang lambot na niya. Ngayon, mabango na siya. Ayan. Lagyan natin kasi malambot na kasi siya. So, ilagay natin to. Corn. Sibuyas. Patatas. Diba? Marami siyang beef. Malambot na siya. So far. See? Sarap.